Hello, what's up sa inyo mga katrupa at mga ka-born to be ride? Ito na naman tayo sa ating paksa for today. Ano nga ba at paano? Ano nga ba ang ating pag-uusapan at paano ang mga hakbang? Ang ating pag-uusapan ay tungkol kung paano nga ba magpalipat ng pangalan ng sasakyan. Ito, ano ang ating mga kailangan? Una, kailangan natin yung mga original na papel ng sasakyan. Gaya nito. Ito po ang CR. At ito po ang OR. Kailangan po ito ay naka-update o naka-rehistro para mas mabilis ang ating proseso ng ating pagpapalipat ng sasakyan. Ayan. Pangalawa, kailangan po natin yung deed of sale ng dating may-ari at nung pinaglipatan o yung pangalawang may-ari. Kailangan po nakanotaryo po ito sa totoong attorney, legit na attorney, hindi po basta-basta yung kung saan lang kayo nagpapirma. Kailangan natin maging legal yung ating papel para hindi tayo mamroblema pag tayo ay nag-process na. Ayan guys, kailangan po nakanotaryo. Pangatlo, yung ating mga ID. Ito po, 2 valid po ID ang kailangan. Ito po yung ID ng unang may kanya. Kailangan po merong 3 pirma. Original po. Di baling Xerox lang po yung ID. Basta original po yung pirma ng dating may-ari. Ayan, 2 valid ID po. At nung paglilipatan, kailangan niya rin po mag-submit ng 2 ID na may pirma rin. 3 pirma rin po. Ayan. Yan po ating mga kailangan. At kailangan nyo rin po itong insurance. Kagaya rin din po ito na kinukuha ninyo kapag kayo ay nagpaparehistro. Kailangan din naka-endorse, naka-authenticate. Ayan. Para sa pagpapalipat. Ayan. Pag nakompleto niyo yung mga yon, ang sunod na hakbang na gagawin ay ang pagpunta sa PNP para magpa-clearance. Ito. Pag kayo ay nandun na isubmit na ninyo yung kanyang mga papel na mga original at tuturuan naman kayo ng mga PNP doon o SPG kung ano po inyong gagawin. Yan. Kayo po ay bibigyan ng ganito. Ito po ay binabayaran sa land bank. Itong papel na to. Pag mabibigyan po kayo nito pag yun ang sasakyan ninyo ay na-stencil na nila dito sa kulay pink. Mayroon pa tong may kulay blue, may green, may puti. Yan, ito pink na po ito kasi totally tapos na po ito. Tapos na ito ipa-PNP. Ayan, pag na-stencil na po nila yun dito at okay na, sasabihin sa inyo na SPG, kayo ay magpunta ng land bank para bayaran ito doon. Siguro mga 300 plus lang naman yon. Yan. Pag kayo ay nabigyan na po ng ang gagawin sa sasakyan, pipicturan yung sasakyan na kasama kayo at i-check ng hepe nila yung engine number at yung body number. Ayan. Pag meron na po kayo noon na galing sa PNP, ito na po yung pinaka-final na papel na galing sa PNP clearance. Ayan na po. Kasi isa rin to sa mga pangunahin na requirements para magpalipat ng pangalan. Ayan. PNP clearance po. Pag na-complete na ninyo yung lahat ng mga requirements na yun ang nabanggit ko, ay maaari na po kayong magpunta ng LTO. I-submit ito sa public assist at sabihin ninyo na kayo ay magpapatransfer. Ayan. Kailangan dalan ninyo ang sasakyan dahil ito ay ini-inspect din nila ng LTO para masigurado nila walang problema ang sasakyan. Kagaya nito. Dito po. Ini-stencil nila dito uli yung body number at yung engine number. Kailangan may pa-inspect po. May pirma ito ng inspector na kayo po ay na-check na ang inyong sasakyan at wala pong problema. Ayan. Ganun lang kasimple po. Pag na-complete nyo na, maaari nyo ito i-submit doon sa pinaka-evaluator kung saan man kayo sabihin kung saan nyo ipapasa. Dito po, kailangan lang ninyo ng tiyaga at paglaanan ng panahon kasi may katagalan din siyang gawin. Yan. Sana ay meron po kayong naintindihan sa ating maiksing
paliwanag, kaunting kaalaman sa ating maikling video. Ayan. Simple lang guys. Napakadaling pa-transfer. Kung kayo naman ay tinatamad o wala kayong time para doon, maaari nyo po kami sadyain sa aming lugar para ipaayos ang inyong mga papel. Pwede din kayo magpunta dun sa aming opisina. Ayan, sa Silang Cavite po. Malapit po kami sa bypass. Meron po dong car insurance at emission. Ayan guys. Tip ko nga pala sa mga bibili ng sasakyan na second hand na. Ang una nyong i-check po ay yung mga ID at yung papel, yung ORCR. Kailangan po original yon. Ayan. Huwag po kayong bibili ng sasakyan na isa lang ang ID na ibibigay sa inyo dahil mahirap po yon. Kasi po ang hinahanap talaga ng LTO ay 2 valid ID. Ayan, 2 valid ID po at i-check din ninyo na yung mga ID na yon ay hindi expired. May mga LTO kasi na hindi na tinatanggap yung mga expired na ID gaya ng lisensya o passport. Basta po yung merong mga expiration. Kailangan nyo na hindi expired. Yan. At i-check nyo rin po yung body number at engine number. Kailangan yun ay magtugma dito. Kailangan magtugma siya dito sa papel na ito. Itong kulay dilaw na to. Yan. Kailangan magtugma yung mga numero na yon dito. I-check nyo pong maigi. Yan. At siguro naman meron po kayo naintindihan sa aking simpleng paliwanag. Ako po ay nagpapasalamat sa inyo at sa aking inyong panonood. Sana po ako nyo patuloy na subaybayan sa aking Facebook page, Facebook account. At sana po rin ako inyong suportahan dito sa aking YouTube channel para kayo ay laging updated sa mga susunod nating video. Ayan. Ito po ay tungkol lamang sa pagproseso kung paano at ano nga ba ang mga akbak na inyong gagawin para magpa-transfer ng inyong mga sasakyan ng pangalan. Ayan guys. Madali lang. Okay. Okay. Guys, paano? Dito na lang. Sana po kayong sundan. Maraming salamat po. Bye!